Stella? Sisya na po kayo, sir. May order po sa amin ni Ma'am Sonia na huwag daw po kayong papapasukin. Ikaw ang dapat ibaw sa lupang inaari mo. Buhay ka pa. Pero matagal nang inaagnas ang kaluluwa mo. May nalalaman ka ba tungkol kay Stella? Wala. May kinalaman ka ba tungkol sa pagkamatay niya? Wala. Sabihin mo, sino pumatay? Sino? Si Marge! Ikaw ba ang pumatay kay Stella? Hindi po. Ang nasasakdal, si Ruben Morales. Siya ba ang pumatay kay Stella? Hindi po. Hindi si Ruben Morales ang pumatay. Kung ganon, sino ang pumatay, Miss Enriquez? Miss Enriquez, huwag kang matakot. Sabihin mo ang nalalaman mo. Hindi ko naman alam na gagawin niya yun eh. Sabi niya tatakutin niya lang si Stella. Sabi nino, sino? Tapos! Miss Enriquez, sino ang taong tinutukoy mo? Sino ang pumatay kay Stella Enriquez? Sabihin mo! Chito Del Mundo. Siya ang pumatay. Pagkatapos. Sige, magpatayan kayo. Ruben? Tama na, laro. Halika na. Umuwi na tayo. Hindi ko mo! At tigas talaga ng ulo mo. Hindi ka ba nagsasawa? Hindi ka naman naman ng asawa mo.
Stella! Ayop ka! Ayop ka! Wala sa usapan natin yun! Tumimik ka! Wala sa usapan natin! Papatayin mo si Stella! Ayop ka! Dahil kung di siya mababa sa akin, walang dapat makinabang sa kanya. Bakit? Bakit? Ayop ka! Ayop ka! Mamamatay tao ka! Mamamatay tao ka! Ayop ka! Huwag kang magkakamaling bumiyok. Sabit ka na rin dito. I'm sorry. Ruben, sana patawarin mo ako. Thank you, Miss Enriquez. I have no further questions, Your Honor. Legio! Legio! Your Honor, in light of this new development, I move that the case of the people of the Philippines versus Ruben Morales be dismissed. Case dismissed. Sinabi ko na sa inyo na wala si Chito dito. At hindi ko alam kung nasaan siya. At kung nandito man siya, bakit siya susuko sa inyo? And besides, as far as I am concerned, my son is not capable of committing such a crime. This Enriquez girl is a liar. Kanya nga ho eh. Kung talagang wala siyang kasalanan, dapat lumantad na siya para linisin ang pangalan niya. How dare you suggest na itinatago ko ang anak ko dito? I want you to know that I am a respected member of this country's legislative body. Tungkulin ko ang itaguyod ang batas, hindi ang sirain ito. Now you get out of my house! Right now! Pahaliwan mo yan! Hindi na kailangan. Tara.
I'm sorry. Find yourself, baby. Find yourself. I have nothing to say to you. How dare you turn against your own family? I know, Ma. Ginawa ko lang naman kung ano sa tingin ko nararapat. Hindi para kay Ruben, kundi para sa aking sarili. Para sa aking sariling katahimikan. Kuya, alam kong walang kapatawaran yung ginawa ko. I'm not expecting you to understand me, much less to forgive me. Sana dumating yung panahon na mabibigyan mo kong pagkakataong maging isang tunay na kapatid sa'yo. May affidavit at medical certificate na rin kami na magpapatunay ng kawalang-hiyaan nila. Mabigat-bigat ito. Mga opisyal ang babanggain nyo. Buong loob namin na lumaban. Pagkabutan na ito ay sabong hatid pagkalikod sa inyo ni Don Ramon at Sonia Enriquez. Inaanihan po namin kayo. Tuloy kayo. Oo, maraming salamat. Sali na kayo dito, ha? Butit, nakarating kayo. Maayos ba lahat dito? Sige, ha? Wala. Ano? Kumusta, Mami Fitz? Good morning, Ma'am Enriquez. Sir. Mabuti na pag-isipan yung dalawa. Magsagawa ng pre-clinic dito sa amin. Aba, malaking tulong ito sa amin ng mga mahirap, ha? Hindi ba mga kasama? Mabuti naman. Huwag niyo po sanang kalilimutan. Ngayon darating na eleksyon. Ramon Enriquez po, para mayor. Maasahan. Maasahan niyo. Salamat po. Maraming salamat po. Maasahan ninyo. Mrs. Enriquez. Aba, Tiniente, napadalaw ka. Kumusta na? Kailangan sumama po kayo sa amin. May warrant of arrest po kayo. Ano? Anong waran? Anong klaseng biro ito, Tiniente? At sa anong kaso? Sa kasong frustrated murder. Hindi kita maintindihan, Tiniente. Nagsampa ng kaso si Mr. Ruben Morales laban sa warden at mga pulis. Dahil sa tangkang pagsalvage sa kanya, pumiyok na si warden. Kayo ang tinuturong mastermind. Ako? I'm sorry, Mrs. Enriquez. Kailangan sumama kayo sa amin. Men, kusasan siya. Teka. Hindi mo nagagawa sa asawa nito. May lawyer! Bakit tawagan mo si Atty. Ganyan na hindi mo yung sinasabi mo. I'm sorry, sir. Thank you, Fiscal. Alis na po kami.
na ibinibigyan sa inyo, Mrs. Enriquez. Hindi, kasi nanggalingan ng lahat. Kung kayo pa, bakit kayo sinasangkot sa kasong ito? Masasabi mo bang gawa-gawa lang ang lahat ng ito ni Ruben Morales? Ayokong magbintang. Ayokong mag-isip ng masama sa kapwa. Pero isipin nyo na lang, sino ba ang makikinabang sa lahat ng ito? Kaya kahit napawalang sala siya, siguro dala ng tindi ng pangangailangan na gawa niya ito. Ngayon, kung ang habol naman niya ay sustento, handang panagutan ng asawa ko kung magkano man ang kakailanganin ng kanyang naghihikahos na pamilya. Kaya walang dahilan para daanin sa ganito. Paano na ho ang kandidatura ni Mr. Enriquez? Tuloy ang laban ng asawa ko. Mananalo kami. Pero Mrs. Enriquez! Hindi. Nung bang kami nakiusap sa inyo, pinagbigyan niyo ba kami? Dapat lang yan sa ina mong gahaman. Magbayad siya. Oo, kaya niyang makalaya. Dahil may pera kayo. Pero lalabang kami. Umalis ka na. Tahi. Alam ko malaki atraso namin sa'yo. Pero kung meron mga isang taong ako inaasahan, makakaintindi sa akin, ikaw yun. Dahil niligtas mo buhay ko. Dahil alam ko kung gaano mo kamahal ang pamilya mo. Sa mama nung mama ko, marami man siya pagkukulang. Hinako pa rin siya. Ako na humihingi ng tawad sa'yo. Hindi ko kailangan ng awa ng hampas lupang yon. Inuro na ni Ruben ang demanda, ma. Magpakumbaba naman tayo. I can post bail anytime I want to. Kahit maubos ang pera ko, hindi niya ako pwedeng matalo. Hindi ka dapat pumunta doon. Hindi mo dapat isinugal ang kahihiyan ko. Look around you, ma. Hindi na tayo ang pamilyang tinitingala ng lahat. Sirang-sira na ang pangalan natin. Kaya wala tayong dapat ipagmalaki. Walang mali sa pamilya natin. At wala tayong dapat ihingi ng dispensa sa kanila o kahit kanino pa man. Lahat ng pamilya may problema. Normal lang yon. At normal ang pamilya natin. Yan ang ipakikita natin sa lahat bukas sa meeting de Avance. Magandang tanghali po sa inyong lahat mga kaibigan. Huwag po tayong mainit sana sapagkat sandaling-sandali na lang po mag-umpisa na po tayo. Bakit walang tao? Ma'am, wala na ako talagang makuha eh. Wala na ako talaga, ma'am. Anong wala? Stupido? Mag-ako
ka, bayaran mo. Hindi ko problema yan. Tsaka, nasaan na si Sir Ramon mo? Anong oras na? Si Sir Ramon ho, tawag ho ako ng tawag. Hindi ko ho siya makontak talaga, ma'am, Wala ho talaga. Sige, sandali. Pasensya na ho kayo at marami pang inaasikaso ang asawa ko. Pero huwag kayong mag-alala, maya-maya lang makakasama niyo na siya. Diyan lang ho kayo. Hindi, huwag ho kayong aalis. Marami ho kaming artistang inimbita. Umayo po tayo mga kaibigan. Totoo po yan. Hello. Sa isang Maraming salamat po sa pagdalo ninyong lahat. Buong buhay ko po ay inilaan ko sa paglilingkod sa bayan. Alam naman po ninyo kung gaano ko kamahal ang San Miguel. At ang pagmamahal pong yan, ang siya ring nagtulak sa akin para mamaalam. Ang desisyon pong ito ay mahirap at masakit para sa akin. Pero hindi na po ako karapat-dapat na mamuno sa inyo. Marahil ay ito na ang tamang panahon para harapin ang lahat. Para lutasin ang tunay na problema. Kailangan po ako ng aking pamilya. At yan ang pinaka-importante. Maraming salamat po at magandang araw. Bakit, Ramon? Bakit nagawa mo yun? Ayoko na magbalat kayo. Iiwanan mo na ba ako? Palayain mo na ako, Sonia. Hanggang ngayon hindi mo pa rin ako kayang mahalin. Siguro kung binigyan mo lamang ako ng pagkakataon. Siguro kung hindi mo ako laging pinipilit. Siguro kung hindi mo ipinamumukha sa akin sa bawat araw na utang ko sa iyo ang mahalin ka. Siguro tumibok din ang puso ko para sa iyo. Hindi, Ramon. Hindi totoo yan. Ibinigay ko sa'yo lahat ng pagkakataon. Hanggang napagod ako. Hanggang nagsawa ako ng paghihintay. At kung pinagpipilitan ko man ang aking sarili sa'yo. At dahil hindi ko matanggap na ako na nagmahal sa'yo ng buong buo. Hindi mo man kayang limusan ng kahit katitig na pagtingin.
Wala akong lugar sa puso mo. Dahil si Dolor lamang ang tanging nagmay-ari mo. Akala ko, nang mawala siya, magkakaroon ako ng puwang. Pero hindi rin pala. Dahil mananatili siyang buhay sa inyong anak. Tapos na ang lahat, Sonia. Hindi pa natatapos. Malayo pang matapos. Pero pag napagod na ako, I have ruined you. And I have ruined myself. Patuloy lang natin sasaktan ang ating mga sarili. Sa lalim ng mga sugat, hindi na natin kayang patawarin ang isa't isa. Pero baka sakali, sa ibang lugar, sa ibang panahon, sa ibang bukas, magkita tayo muli. At baka doon, kaya mo na akong mahalin. You really have to go. Yes. Take care, baby.
ang search team sa paghanap. Katawan pa lang po ng driver ang aming natatagpuan. Pero kahit ito, halos hindi na po namin makilala. I am sorry, Mr. Enriquez. Pero sa aksidenteng nangyari, malabo hong makaligtas ang asawa niyo. Anong gagawin ko, Rafi? Saan ako pupunta? Blanco ang utak ko. Blanco ang buhay ko. You know, your mother was right. She made me. Kung sino at kung ano si Ramon Enriquez, siyang lumikha. Kung ano man ang meron ako ngayon, sa kanya. Akala ko nun, pag nawala siya, magiging malaya na ako pero hindi. Pakiramdam ko ngayon, parang lalo akong nakulong. Hindi ko alam kung saan ko pupulutin ang sarili ko eh. Alam mo ba na nung ipanganak ka, tuwan-tuwa ako noon. Kasi sabi sa sarili ko, sa wakas, meron na rin akong talagang sa akin sa bahay na ito. Pero unti-unti kang inilayo sa akin ng mama mo. Mula nun, sa tuwing kakargahin kita, iyak ka ng iyak. Hindi ko malaman kung paano kitang patatahanin. Marami kang mga pangangailangan, mga moods. Takot ako sa'yo noon, akala mo. Takot ako na baka hindi ko maibigay sa'yo ang lahat ng mga kailangan mong pag-aaruga, pag-aalaga, pag-unawa. Hanggang sa lumaki ka na wala na. Hindi na kita nakikilala. Pareho lang tayo pa. Marami rin ako hindi alam sa inyo. Nakakatuwa nga eh. Buong buhay tayo magkasama. Pero hindi tayo magkakilala. Tapos, tayo pa naiwang sa isa't isa. Alam ko, hindi ako naging mabuting amay. Siguro nga hindi ako marunong magmahal. Hindi ko namamalayan. Kayo ng mga anak ko, kayo ang sinisingil ko sa lahat ng mga pagkakamali ko sa buhay. Hindi ko naisip na sa inyo ko rin pwedeng maituwid ang lahat ng mga pagkakamali niyo.
Hindi ako marunong humingi ng tawad. Hindi ko alam kung paano yun. Pero siguro, siguro yun ang kailangan para makapag-umpisa tayo ng panibago. Patawarin mo, bro. Naiintindihan kita kung hanggang ngayon masama pa rin ang loob mo sa akin eh. Kasi kinalikuran kita eh. Kung kailan pa naman kailangan mo ko. Wala eh. Naging mahina ako eh. Naging sunod-sunuran ako sa lahat ng dinidikta sa akin na dapat kong gampanan. Pero alam mo ba na ang hirap, ang sakit para sa akin na gawin yun. Lalo na nang malaman kong anak kita. Nakakatawa eh. Nakakapanibago. Dati-dati naman, dali-dali kong sabihin sa'yo kahit ano, ang lahat. Naging hingahan nga kita eh. Ng mga problema, ng sama ng loob. Ngayon eh, kung kailan ko nalaman ng totoo, at kung kailan pa naman punong-puno ng damdamin ng puso ko. At saka pa hirap na magsabi ako sa'yo. Na magtapat po sa akin ng inay nun. Galit na galit ako sa inyo. Kulang na lang, isumpa ako kayo. Tsaka, naisip ko, dahil sa nangyari naging miserable ang buhay ko. Gusto ko yung gamuhin. Pero tuwing tinitignan ko kayo, kayo pa rin ang mabait kong ninong. Ang taong iniidolo ko. Ang taong simula nung bata pa lang ako, naasam ko nang maging ama ko. Maraming beses nun. Dumadating sa akin ang matitinding lungkot. Pipikat na problema. Gusto ko kayong takbuhan nun.
yakapin. Pero alam ko, hindi rin kayo mapapasa akin. Ngayon alam niyo na. Walang nagbago at wala pa rin magbabago. May kanya-kanya tayong buhay. Kanya-kanyang realidad na dapat harapin. Nandiyan ang Itay. Tatay ko pa rin siya. May responsibilidad ako sa kanya. Sana maunawaan niyo. Sige po, Nang. Anak. Pwede bang payakap? Na ito, no? Matanda pa sa atin to, ah. Nakakalawang na, pero ang tibay pa rin, no? Naalala mo ito? Nasugatan pa ako sa kamay nung inukit ko yan, eh, no? Araw, ang dalas natin dito no? Konting kibot. Huwag di magkaroon ng dahilan, takbo kagad tayo dito Nung isang beses nga, ginulat mo ako Bigla kang tumalon mula rito sa taas Sa bagay, nung araw pa naman talagang ikaw na yung malakas ang loob sa ating dalawa Ako yung duwag. Lumalakas lang ang loob ko pag nandiyan ka Alam ko kasi kahit ano mangyari, kahit anong kagaguhan ng pasukin ko, nandiyan ka. Sasaluhin mo ko. Gago nga ako Inabuso ko yung pagkakaibigan natin Alam mo, Julio, ang dami kong nagawa sa buhay na pinagsisisihan ko. Pero ang talagang pinagsisisihan ko sa lahat, nung winasa ko ang pagkakaibigan natin.
Mula nga nun, parang wala na akong ginawang tama eh. Hindi lang naman ikaw ang nagkamali. Hindi lang naman ikaw ang naging mahina. Nagpatalo ako sa galit. Ibinuhos kong lahat sa anak mo. Pareho lang tayo, Ramon. Nagsisimula pa lang maging ama ni Ruben.